back! This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Air Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Victoria na lumigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na nakapagsusuri ng kwentong buhay ng mga taong inilaan ang malaking bahagi ng kanilang buhay para sa pagbobolontaryo. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating pagpapatuloy sa aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Napag-aralan natin ang tungkol sa halaga ng pakikilahok at volunteerismo sa pag-unlad ng lipunan at mamamayan. Magbibigay ako ng ilang katanungan upang malaman kung inyo pang natatandaan ang ating aralin. Maaari kayong sumagot sa pamamagitan ng pag-type sa ating comment section sa ating Facebook Live upang aking mabasa ang inyong mga kasagutan. Para sa unang katanungan, kanino nagmula ang mga antas ng pakikilahok? Ang sagot ni Kat mula sa Ramos High School ay si Sherry Ernstines. Mahusay anak, tama ang iyong sagot. Ito ay si Sherry Ernstines. Sa kanya nagmula ang antas ng pakikilahok. Ngayon, isa pang katanungan ang aking ibibigay. Ano ang tinutukoy na tatlong T's na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo? Uulitin ko. Ano ang tinutukoy na tatlong T's na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo? Wow, ang galing, ang daming sumasagot mula sa ating Facebook Live. Tama ang inyong mga sagot. Basahin natin ang sagot ni Timothy. Ang sabi niya, time, talent, at treasure. Mahusay anak. Tama ang iyong sagot. Ang tatlong T na itinutukoy na dapat makita sa pakikilahok at volunteerismo ay ang time, talent, at treasure. Naniniwala ako na inyong natandaan ang mahalagang puntong ito sa ating nakaraang talakayan. Ngayon,
ay sigurado na ako na kayo ay handa na sa ating panibagong aralin. Simulan na natin ang pagtatalakay. Mahilig ba kayong makinig sa mga kwento? Naitanong ko ito sapagkat katulad ng nauna ko nang sinabi, ang pag-aaralan natin sa hapong ito ay ang mga kwento ng ilang tao na inilaan ang sarili sa pagboboluntaryo. Ang talambuhay ng mga personalidad na ating tatalakayin sa hapong ito ay tungkol sa volunteerismong ginawa ni na Mother Teresa at Efren Geronimo Peña, Florida. Pakinggan niyong mabuti ang aking ilalahad na kwento sapagkat ang mga kaalaman na inyong matututunan dito ay magagamit ninyo sa ating gawain pagkatapos na ating talakayan. Kung handa na ang lahat, ay atin nang simulan. Unahin natin ang kwento ni Mother Teresa. Si Mother Teresa o Agnes Gonja Boyajiu, ito rin ay maaaring bigkasin na Agnes Gonjay Boyajiu, ay ipinanganak noong August 26, 1910 sa Skopje, Albania o kasalukuyang nasa Macedonia. Siya ay nag-aral sa Irlanda at nakapagturo sa Calcutta, India. Isang gabi, habang siya ay nakasakay sa isang tren, narinig niya ang isang tinig na nagsasabing iwanan niya ang kanyang kinaroroon ng kumbento upang tulungan ang mga maralita. Habang nasa Calcutta, nakasuot siya ng sari at nakatapak sa pinakamahihirap na pook. Noong 1948, pinahintulutan siya ng simbahang Katoliko na magtatag ng isang bagong samahan ng mga madre, ang mga misyonera ng kawang-gawa o Missionaries of Charity. Si Mother Teresa ay isang madreng Katoliko na nakilala bilang isang buhay na santo nung siya ay nabubuhay pa. Sa loob ng 30 taon, kasama ng kanyang mga madre. Nakapagsagip si Nanay Teresa o Inay Teresa ng mga sanggol mula sa mga basurahan, nag-alaga ng mga ketungin, at nag-alaga ng may mga karamdaman at mga malapit ng mamatay. Pagsapit ng 1979, nagkaroon ng kanyang samahan ng 200 mga sangay sa buong mundo. Biniyayaan siya ng gantimpalang Nobel para sa kapayapaan. Ang gantimpalang Nobel ay iginagawad taon-taon sa mga mahuhusay na nilalang na nakapag-ambag ng kanilang mga katalinuhan at talento sa iba't ibang larangan tulad ng agham, medisina, panitikan, kapayapaan at iba pa. Nagustuhan niyo ba ang una nating kwento? Ngayon naman ay pakinggan niyo ang kwento ng volunteerismo ni Efren Geronimo Peña, Florida, Jr. Si Efren Geronimo Peña, Florida, Jr. ay ipinanganak noong March 5, 1981. Siya ay pangalawang anak ni na Efren Peña, Florida, Sr. at Lucila Geronimo. Nagtapos si Peña, Florida ng elementarya at sekundarya sa tulong ng scholarship at tulong pinansyal. At nagkamit siya ng ilang parangal at gawad sa klase. Taong 2000 nagtapos siya sa San Sebastian College, Recoletos de Cavite ng degree sa teknolohiyang pang-computer na may mataas na karangalan. Ipinagpatuloy niya ang kanyang ikalawang kurso sa Cavite State University, kung saan natapos siya bilang cum laude noong taong 2006 sa kursong mataas na edukasyon. Nang siya'y 16 na taong gulang,
Itinatag ni Peña Florida ang grupo ng kabataan sa kanyang mataas na paaralan na may layuning ilayo ang atensyon ng mga mag-aaral sa mga gang sa kalye at komunidad at tungo sa pagbubuo ng lipunan at pag-unlad ng sarili. Sumali ang iba pang mga kaklase at pinangalanan nila ang grupo na Dynamic Teen Company. Ang Dynamic Teen Company ay nagsimula bilang isang friendship club na may isang layunin na pagbibigay ng mga kabataan, proyekto ng kamalayan, talento, at pag-unlad ng mga gawain at serbisyo. Iminungkahi ng Club 8586 ang grupo ng kabataan na sumagot sa pag-aaral ni Efren noong elementarya at high school. Si Peña Florida para sa bayani ng CNN. Nang matapos ang pagsasala sa mga nominado, napili ng Blue Ribbon Panel ng CNN si Peña Florida bilang isa sa mga 28 mga bayani ng 2009. At noong November 22 ng parehong taon, hinirang siyang bayani ng taon ng CNN para sa taong 2009. Kalakip ng parangal ay ang salapi upang ipagpatuloy ang kanyang gawain sa Dynamic Teen Company. Pinasimulan din nila ang ideya ng silid-aralan ng Kariton. Sa ngayon, ito ay ang Kariton DTC Silid-Aralan. Sila ay nagtuturo sa mga pangunahing pagbabasa at pagsulat sa mga batang kalye. Napakinggan nyo ang kwento ni na Mother Teresa at Efren Peña Florida na nagbigay sa atin ng inspirasyon at hamon upang tumugon sa tawag ng pakikilahok at volunteerismo. Mula sa kwentong ating tinalakay, nalaman natin ang pakikilahok at volunteerismo na ginagawa ng isang tao ay hindi lamang nakatutulong upang mapagbuti niya ang kanyang sarili. Higit pa dito, ang gawaing volunteerismo ay malaki ang epekto sa lipunan at sa mga tao na nagawan ng kabutihan. Hindi ito malilimot sa pagdaan ng panahon, lalo na kung ang pakikilahok at volunteerismo na ginawa ng isang tao ay pinaglaanan niya ng kanyang buhay. Lagi nating tatandaan na sa ating lipunang ginagalawan, ang bawat tao ay may pananagutan na magbahagi sa kanyang kapwa at dahil dito ay naitataas natin ang dignidad ng ating kapwa. Magkakaroon ng saysay ang ating buhay kung ito ay gagamitin natin ng may kabuluhan sa araw-araw na buhay. Katulad ng mga kwentong inyong napakinggan, ang pagboboluntaryo ay napakalaki ng maitutulong upang mabago at mapabuti ang buhay ng mga tao sa ating paligid at maging ng lipunan na ating ginagalawan. Nawa ay maging inspirasyon sa inyo ang kwento ni na Mother Teresa at Efren Peña Florida. Narito ang mga konsepto na kailangan nyong matandaan sa ating aralin. Una, ang pakikilahok at volunteerismo ay isang uri ng pagkakawang gawa na makatutulong sa ibang tao. Pangalawa, maraming paraan na maaari mong gawin upang maisakatuparan ang pakikilahok at volunteerismo.
At pangatlo, ang pakikilahok at volunteerismo ay nakakatulong upang maipakita ang paggalang sa dignidad ng tao at sa lipunan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw, higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ba ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang Facebook chat box o comment section para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nagkikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutukuyin kung ang isinasaad ng bawat sitwasyon ay tama o kaya naman ay mali. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Para sa panuto, isulat sa inyong sagutang papel at tukuyin kung ang isinasaad ng bawat sitwasyon ay tama o kaya naman ay mali. Babasahin ko ito ng 2 beses. Makinig ng mabuti. Para sa unang sitwasyon. Nakita mo ang isang matandang babae na tumatawid sa daan na may bitbit na mga pinamili niya. Naawa ka sa kanyang sitwasyon, kaya nilapitan mo siya upang tulungang tumawid. Ito ay nagpapakita ng gawaing volunteerismo. Uulitin ko. Nakita mo ang isang matandang babae na tumatawid sa daan na may bitbit na mga pinamili niya. Naawa ka sa kanyang sitwasyon, kaya nilapitan mo siya upang tulungang tumawid. Ito ay nagpapakita ng gawaing volunteerismo. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? At atin itong iwawasto mamaya. Dumako na tayo sa ikalawang sitwasyon. Pagpasok ni Benny sa kanilang bahay, nakita niya na hindi pa nahuhugasan ang mga plato at pinaglutuan sa may lababo. Dahil wala ang kanyang magulang, siya na ang naghugas ng mga ito upang mabawasan ang trabaho ng kanyang ina pag-uwi sa bahay. Ang ginawang ito ni Benny ay maituturing na volunteerismo. Uulitin ko. Pagpasok ni Benny sa kanilang bahay, nakita niya na hindi pa nahuhugasan ang mga plato at pinaglutuan sa may lababo. Dahil wala ang kanyang magulang, siya na ang naghugas ng mga ito upang mabawasan ang trabaho ng kanyang ina pag-uwi sa bahay. Ang ginawang ito ni Benny ay maituturing na volunteerismo. I-type na ang inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? Ngayon, dumako na tayo sa ikatlong sitwasyon. Nalaman ni Anjo na magkakaroon ng clean-up drive sa kanilang dalampasigan upang alisin ang mga dumi at basura na napadpad sa kanilang lugar dahil sa malakas na bagyo. Tumulong siya sa paglilinis sapagkat advokasya na niya ang pangangalaga sa kalikasan.
Isang uri ng pakikilahok ang ginawa ni Anjo. Uulitin ko. Nalaman ni Anjo na magkakaroon ng cleanup drive sa kanilang dalampasigan upang alisin ang mga dumi at basura na napadpad sa kanilang lugar dahil sa malakas na bagyo. Tumulong siya sa paglilinis sapagkat advokasya na niya ang pangangalaga sa kalikasan. Isang uri ng pakikilahok ang ginawa ni Anjo. Ano kaya ang tamang sagot sa ikatlong sitwasyon? I-type na sa ating comment section. Ito ba ay tama o mali? At ngayon, dumako na tayo sa ika-apat na sitwasyon. Inaya si Kevin ng kanyang mga kaibigan na tumulong na mag-repack ng relief goods para sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi sumama si Kevin dahil ayon sa kanya, marami nang nag-volunteer at baka wala na silang gawin doon. Ang katwiran ni Kevin ay naayon sa layunin ng pakikilahok at volunteerismo. Ulitin ko. Inaya si Kevin ng kanyang mga kaibigan na tumulong na mag-repack ng relief goods para sa mga nasalanta ng bagyo. Hindi sumama si Kevin dahil ayon sa kanya, marami nang nag-volunteer at baka wala na silang gawin doon. Ang katwiran ni Kevin ay naayon sa layunin ng pakikilahok at volunteerismo. I-type ng inyong mga kasagutan. Ito ba ay tama o mali? At ngayon, dumako na tayo sa panghuling sitwasyon. Pangarap ni Ana na maging isang guro sa hinaharap. Dahil dito, siya ay lumalahok at tumutulong sa mga charity program na naglalayong turuan ang mga street children at out-of-school youth sa kanilang bayan. Ang ginagawang ito ni Ana ay isang uri ng volunteerismo at pakikilahok. Uulitin ko, pangarap ni Ana na maging isang guro sa hinaharap. Dahil dito, siya ay lumalahok at tumutulong sa mga charity program na naglalayong turuan ang mga street children at out-of-school youth sa kanilang bayan. Ang ginagawang ito ni Ana ay isang uri ng volunteerismo at pakikilahok. Ngayon, atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, ang sagot ay tama. At sa ikalawang bilang, ang sagot ay tama. At para naman sa ikatlong bilang, ang sagot ay tama. At para naman sa pang-apat na bilang, ang sagot ay mali. At para naman sa pang-limang bilang, ang sagot ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Kung hindi naman, maaari pa kayong bumawi sa susunod na pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong mais sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Binibining Maria Luisa S. Dupa, kasama ang manunulat ng script, Ginoong Jobet P. Ordonez,
nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Empire. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 8 to 8 a.m. Radyo Pilipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You can also watch us on Converge Cable TV Channel 100. Hello my dear grade 9 learners. Happy to see you again. I'm Virgilisa B. Cruz, your teacher broadcaster for Science 9. Broadcasting live here at Laong Kupang, La Paz, Tarlac. Ready to serve you with new and exciting lesson in Science 9. Again, this is Science 9, continuation of Week 6, the world of exploration, discovery, invention, and technology. For your questions and comments, please check out my personal Facebook account, and that is Virgilisa B. Cruz. Or you may contact me on my mobile number 0921-565-7677. And of course, for our grade 9 learners in FB page of Aral TarlakHenyo, please comment down your name and your school so that we can monitor your attendance in our platform. I encourage everyone to participate actively in today's discussion. It's a wonderful day. Happy Wednesday afternoon, my dear grade 9 learners. Come and join me as we discover the world of chemistry. But before that, please get your self-learning modules in science, your compendium of notes, and of course, your pen and paper. Are you now ready for another fun-filled learning in science? Then, let's begin. Before we start our lesson, last Monday I discussed about esters and ethers. Let's find out if you really understood the lesson last time. Let's have a true or false questions. Write the word true if the statement is correct and false if it is not. You may write your answer on a sheet of paper, and of course for grade 9 learners in our FB Live, comment your answer or type it on the comment section. Now, are you ready? Then, let's begin with item number 1. Ethers are class of organic compounds that mostly contain an ether group wherein the oxygen atom is bonded to two alkyl or aryl groups. Is it true or false? Write down your answer, grade 9. The correct answer is true. Very good. Let's have item number 2. Esters are derived from alcohol. Again, esters are derived from alcohol. What do you think is the answer? Is it true or false? Write down your answer. If your answer is false, then you got it right. Then let's proceed to item number 3. Ether is used along with petrol as a motor fuel. Again, ether is used along with petrol as a motor fuel. What is your answer? The correct answer is true. Very good. Now let's proceed to item number 4. Phosphoesters form the backbone of DNA molecules. Is it true or false? Write down your answer.
The correct answer is true. Did you get it right? Wow, that's great. Let's proceed to the last item, number 5. Polyesters are used to make plastics. Is it true or false? Write down your answer. If your answer is true, then you got it right. Good job, learners, for a good performance. I am glad that you have answered all the questions correctly. It seems that you really understood the lesson last time. In today's lesson, for the continuation of week 6 of the Most Essential Learning Competencies, you are expected to recognize the general classes and uses of organic compounds. Now, to start with our lesson, let's have an activity entitled You Complete Me. All you need to do is to supply the correct letter to determine what is being described in the given statement. Write your answer on your science activity notebook. And of course, for our grade 9 learners, you may type your answer on the chat box. Then, let's start with item number 1. It is used as anesthesia, solvent, and coolant. Also, it is used in the production of alcohol. The clue letters are letter E, H, and letter R. What is your answer? The correct answer is ether. Did you get it right? Wow, very good. Now let's proceed to item number 2. It is used in the production of carbolic soap in the form of insecticide, in Bakelite, and also in predestine and aspirin. The clue letters are letter P, E, and L. What is your answer? The correct answer is phenol. I'm pretty sure you got it. Let's proceed to item number 3. It is used in the treatment of urological diseases. We have the letters R, T, O, and I. Type down your answer, grade 9. If you answered urotrophin, then you got it right. Amazing, grade 9. Now let's proceed to item number 4. It is used in making drugs as preservation of fruits, juices, and also in the preservation of fruit juices. The clue letters are B, Z, I, C, letter C, and letter D. What is your answer? The correct answer is benzoic acid. Now let's proceed to the last item, number 5. It is used for making local anesthesia. The clue letters are letter E, Y, letter B, O, M, and letter N and E. Write down your answer, grade 9. The correct answer is ethyl bromine. Very good. Did you get all the correct answers? If you got 5, then congratulations. And if not, don't be sad. Better luck next time. I know you can do it. Now, let's discuss another organic compounds and their uses. Did you know, class, that methane is used in making motor tire and printing ink? Yes, you heard it right. It is also used in the production of light and energy. Methane is used in making methyl alcohol, formaldehyde, and chloroform. Another organic compound is butane.
In liquid state, it is used as LPG fuel. Amazing, right? Next, we have ethylene. It is used for the fruit ripening and fruit preservation. Also, it is used in making mustard gas and also in the form of anesthesia and used in oxyethylene flame. Next, we have acetylene. Acetylene is used in producing light in oxyethylene flame and in the form of narcolepsy anesthesia. Also, in making neoprene or artificial rubber, and also used as artificial ripening. Next, we have methyl alcohol. It is used in making methylated spirit, artificial color, varnish, and polish, mixing with petrol and utilized as fuel of engines. Another, we have ethyl alcohol. Ethyl alcohol is used for making wine and other alcoholic drinks. Varnish and polish in the form of solvents, in methylated spirit. Also, it is used in artificial colors in perfumes and scent of fruits, in transparent soaps. It is also used in spirit lamps and stoves, in the form of fuel of motor vehicle, and in cleaning the wound, and also ethyl alcohol in the form of insecticide. Next, we have acetone. Acetone is used in making varnish, cordite, and also used as artificial silk, synthetic rubber, sulfonyl, chlorodyne, chloroform, and iodoform. Another, we have acetic acid. It is used as laboratory reagent in the form of vinegar, in making sauces, and also jelly. Another organic compounds, we have glucose. It is used in making different types of wine, in sweets and preservations of fruit juices, medicines like gluconate. Another, did you know, class, that benzene is used also in the form of solvent, in dry cleaning, by mixing it with petrol and used as fuel of engines? Yes, amazing, right? Another, we have phenol. It is used in the production of carbolic soap in the form of insecticide, in bakelite, in predestine, and aspirin. Another, we have benzaldehyde. It is used in color industry and in the manufacture of perfumes. Another, we have benzoic acid. It is used in making drugs as preservation also in fruits juices. Another organic compound is ether. It is used as anesthesia, solvent, coolant, and also used in the production of alcohol. All right, grade 9, those are additional organic compounds and their uses. Now, let's have an activity. Here's the direction. Complete the table by putting a check mark in appropriate column the uses of the compound. Write your answer on your science activity notebook. Grade 9, look at the table. You have there gasoline, ethyl alcohol, acetone, LPG, kerosene, and acetic acid. Now you have 5 seconds to answer. Your time starts now. Now, let's check your answer. Gasoline is used as fuel. Did you get it right? Wow, amazing. Next, ethyl alcohol is used in beverage
as antiseptic and also as fuel. Did you get it? Next, we have acetone. It is used as a cleaner. Another organic compounds, we have LPG. LPG is used as fuel. Did you get it, grade 9? Next, we have kerosene. It is used as fuel and also as a cleaner. And lastly, we have acetic acid. Is used as an antiseptic and also a fuel. Did you get a perfect score, grade 9? Wow! Good job, grade 9. Congratulations! Now, to check if you really understand the lesson I've discussed about organic compounds and their uses, now let's have a short quiz. Choose the letter of the correct answer. Are you ready? Okay, so you may write your answer on a sheet of paper, and for our learners in FB page, please type down your answer in the comment section. Let's begin with number 1. What is the usual use of methane? Letter A, pesticide. Letter B, fertilizer. Letter C, car ventilator. Or letter D, fuel. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter D, fuel. Did you get it right? Very good. Now let's proceed to item number 2. Which hydrocarbon is commonly used in disposable lighters and in fuel canisters for gas camping stoves and lanterns? Again, which hydrocarbon is commonly used in disposable lighters and in fuel canisters for gas camping stoves and lanterns? We have letter A, ethane. B, butane. Letter C, propene. And letter D, pentane. Write down your answer. The correct answer is letter B, butane. I'm pretty sure you got it. Okay, let's proceed to item number 3. Which is responsible for the distinctive odors and flavors of many flowers, perfumes, and ripe fruits? Again, which is responsible for the distinctive odors and flavors of many flowers, perfumes, and ripe fruits? Letter A, esters. Letter B, ethers. Letter C, alcohol. Or letter D, aldehyde. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter B, esters. Now let's proceed to item number 4. Marcy's car stopped at the middle of the road. She found out that her car has run out of fuel. Which compound must she buy? Again, Marcy's car stopped at the middle of the road. She found out that her car has run out of fuel. Which compound must she buy? Letter A, kerosene. Letter B, gasoline. Letter C, lubricating oil. Or letter D, water. 5 seconds to answer. The correct answer is letter B, gasoline. Very good. Now let's proceed to the last item. Formaldehyde is an aldehyde with the formula HCHO.
a colorless gas with a pungent and irritating odor. Which of the following is not use of formaldehyde? Again, formaldehyde is an aldehyde with the formula HCHO, a colorless gas with a pungent and irritating odor. Which of the following is not a use of formaldehyde? Letter A, used to sterilize soil. Letter B, embalming bodies. Letter C, preservation of tissue specimens. Or letter D, fermenting corn or molasses. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter D, fermenting corn or molasses. For those who have answered all the questions correctly, congratulations, grade 9. You did a fruitful job today. It seems that you really understood the lesson that I've discussed about organic compounds. And for those who did not, there will always be a next time. So don't be sad. What's important is that you have been honest and you have tried your best. Now, let's sum up today's lesson. Methane, black in color, in making motor tire and printing ink in the production of light and energy, also is used in making methyl alcohol, formaldehyde, and chloroform. Another, we have butane. Butane in liquid state, it is used as LPG fuel. Another, we have ethylene or ethylene. In fruit ripening and fruit preservation, ethylene is used. Also, in making mustard gas in the form of anesthesia and also in oxyethylene flame. Another organic compounds is that we have acetylene. Acetylene in the production of light is used in oxyethylene flame in the form of narcolepsine anesthesia, also in making neoprene or what we call artificial rubber, and also in artificial ripening. Another organic compounds that we have discussed is the methyl alcohol. In making methylated spirit, artificial color, varnish, and polish mixing. Also, it is used or utilized as fuel of engines when mixed with petrol. And lastly, we have glucose. Glucose in making different types of wine, glucose is used in sweets and preservations of fruit juices, and also glucose is used in medicines like gluconate. I hope you enjoyed today's lesson, and thank you for your active participation. Before we end our session, kindly write down your assignment. Define moles and molar mass. Again, define moles and molar mass. At this point, let me remind you, grade 9, to please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 AM Radyo Pilipino Tarlac. And also, you can watch it on Converge Cable TV Channel 100. I hope you learned a lot today. In this time of pandemic, stay home, keep safe, and keep on learning. Again, this is Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster in Science 9, saying, never stop dreaming, never stop believing, never give up, and never stop learning.
God bless everyone. Until next time. Tinatawag na priority eligible groups. Sa bawat priority group, may mga sektor na nakahanay. Kung ikaw ay kabilang dito, wag nang magdalawang isip pa. Halina't magpabakuna na. Simula Hunyo, sisimula na ang pag-roll out ng mga bakuna sa A5 group o ang mga nabibilang sa indigent population. Ito ay ang mga kabilang sa mahihirap na populasyon base sa listahan ng National Household Targeting System for Poverty Reduction o NHTSPR o iba pang verification mechanisms ng local government units. Kaya kung ikaw ay nabibilang sa grupo na ito, tumawag o makipag-ugnayan sa inyong LGU upang malaman ang mga detalye tungkol sa inyong vaccination program katulad ng petsa, oras at lugar kung saan ka magpapabakuna. Humingi ng medical clearance sa inyong doktor kung ikaw ay may autoimmune disease, HIV, cancer, malignancy, dumaan sa organ transplant, kasalukuyang dumadaan sa steroid treatment o nakaratay sa higaan. Huwag kalimutan ang iyong proof of eligibility o mga dokumentong nagpapatunay na ikaw ay kasama sa priority group na ito. Huwag din kalimutang dalhin ang iyong government ID, pati na ang face mask, face shield, sanitizer at ballpen bago ang iyong vaccination. At paalala, pagkatapos ng pagbabakuna, huwag mag-atubiling magtanong na makaragdagang impormasyon tungkol sa bakuna na ginamit sa iyo. Hingin at itago ang contact information ng personnel na tatawagan kung sakaling ikaw ay makaramdam ng seryosong side effects. Huwag ring kalimutan ang vaccination card at alamin ang petsa ng iyong second dose ng pagbabakuna. Higit sa lahat, ugaliin pa ring sundin ang minimum public health standards tulad ng wastong paghuhugas ng kamay, pagpapanatili ng safe physical distancing, at pagsusuot ng face mask at face shield. Ano pang hinihintay mo? Tara na sa Vida Vaccination! Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC Radio Pilipina Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. This is Bianca Marie Dugay,
your anchor teacher today for Mathematics Grade 9, streaming live from Concepcion, Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. A heads up class, when you hear a sound being played, that means you are asked to solve or answer certain question. You can type your answers on the comment box on our FB Live. Are we clear? That is great. I am seeing a lot of comments right now on the comment section of this Facebook Live stating their section and their school, and I think that is great. In today's lesson, we will be discussing about solving radical equations, and you are expected to identify radical equations and solve equations involving radical expression. But before I walk you through our topic, let us have a quick recap of what was discussed last Monday by Teacher Maricar Trinidad. Last Monday, you were able to multiply and divide radical expressions. What are the steps required for multiplying radical expressions with one term? Do you still remember them? Very good. For step 1, if the radicals have the same index, multiply terms outside the radical with the terms outside the radical, and terms inside the radical with the terms inside the radical. The next step is to simplify the radicals. And for the last step, multiply the terms outside the radicals if you need to. And of course, not all radical expressions consist of only one term, right? If we are given radical expressions with more than one term, what are we going to do? Again, if we are given radical expressions with more than one term, what are we going to do? Okay, we just have to follow the following steps. Step 1, use the distributive property of multiplication to remove the parentheses, or use FOIL method. By the way, what does FOIL stands for? That is right. It is the first, outer, inner, last. This method is used to multiply two binomials. But remember that you can multiply terms outside the radical and terms inside the radical, assuming the radicals have the same index. Step 2, simplify the radicals. And for the last step, combine like terms. Remember that in order to add or subtract the radicals must be exactly the same. Last session, you were able to divide radical expression or rationalize the denominator. What are the steps again? Very good. So first, to rationalize the denominator, you need to multiply both the numerator and denominator by the radical found in the denominator. Second step, simplify the radicals. And lastly, reduce the fraction if needed. I hope you can remember all those steps because they are prerequisites to solve the equation, which is our topic for today. Let us now walk through our lesson. Are you ready now to be with me on solving radical equations? Okay then, again, I hope you have your pencil or ball pen and your notebook with you as we learn to solve radical equations. Now, focus on your self-learning module, page 1, activity 1 with the title, What Undoes Me? In this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Again, in this activity, you are instructed to give the inverse operation of each mathematical operation. Number 1. What is the inverse of addition? Very good. The answer is subtraction. I am 100% sure that you know the answer for item number 2.
Exactly. The inverse of subtraction is addition. How about multiplication? That is right. It is division. How about the inverse of division? Excellent. It is multiplication. How about the inverse of squaring? Correct. The answer is taking the square root. How about cubing? Correct. The inverse of cubing is taking the cube root. You are doing a great job, dear students. We now proceed to Activity 2, Page 2 of your Self-Learning module with the title, Reminiscing the Past. By answering this activity, you will be able to review your skills in solving linear equations and quadratic equations as prerequisites in solving radical equations. Again, by answering this activity, you will be able to review your skills in solving linear equations and quadratic equations as prerequisites in solving radical equations. For number 1, it is x plus 4 is equal to 9. What is the value of x in the given linear equation? Very good. X is equal to 5 because 5 plus 4 is equal to 9. Next, 4x is equal to negative 20. Another linear equation given. What is x in the equation? Correct. The value of x is negative 5. It is because 4 times negative 5 is equal to negative 20. How about 2x squared is equal to 32? This is a quadratic equation, so we have two solutions. What are they? Exactly. One value of x is equal to 4 and the other value is equal to negative 4. This is because both values makes the equation true. Last number, x squared minus 13x plus 36 is equal to 0. Another quadratic equation. What are the roots? Excellent. One root is 9 and other root is 4. Again, these roots or values of x will make the equation true. So now, let us proceed to the page 2 of your module on the part What's New. This part of the module enables you to identify a radical equation. Again, this part of the module enables you to identify a radical equation. Since our topic is solving radical equations, of course, it is very important that we can identify if a given equation is a radical equation or not. To guide you, observe the following examples and non-examples of radical equation. Again, observe the following examples and non-examples of radical equation. For the first example, square root of x minus 5 is equal to 9. Do you think the given equation is a radical equation? Again, do you think square root of x minus 5 is equal to 9 is a radical equation? Correct. It is an example of radical equation. How about x plus 5 is equal to square root of 9? Exactly. It is not a radical equation because the radicand is a perfect square and has no variable in it. The square root of 9 is 3. Next is 7 equals the difference of 2 is square root of x minus 4 and 1. Again, 7 equals the difference of 2 is square root of x minus 4 and 1. Is this an example of radical equation?
Very good. It is an example of radical equation because it has variable in the radicand. And for the next item, 2x square root of 7 minus 4 equals 1. Again, do you think 2x square root of 7 minus 4 equals 1 is a radical equation? Correct. It is a non-example of radical equation. Again, it is a non-example of radical equation. So you would notice that even if an equation consists of radical symbol, it doesn't mean they are radical equations already. You will be able to determine the radical equation if a variable is under the radical symbol or in the radicand. As from the definition of radical equation, it is an equation in which the variable appears in a radicand. Do you understand? Very good. Now, let us see if you are now able to identify the example and non-example of radical equations. Here are some of the remaining items in the activity. All you have to do is to identify the letters with radical equation. Again, all you have to do is to identify the letters with the radical equation. A, cube root of 2x minus 7 is equal to 3. B, cube root of 27 plus x is equal to 8. C, fifth root of x is equal to negative 3. D, 3x squared minus the square root of 10x is equal to 2. E, x is equal to fifth root of negative 32. And F, square root of x squared minus 25 is equal to 0. I'll be giving you 10 seconds to answer. Time's up. Letter A, C, D, and F are the answers and are the examples of radical equation. Again, you would notice that a variable appear on the radicand. Did you get all the answers? Perfect. Since you already know how to identify radical equations, let us now proceed to solving radical equation. To solve a radical equations, you have to remember these steps. Step 1, write the original equation. Step 2, isolate the radical expression to one side by applying addition property of equality or multiplication property of equality. Step 3, eliminate the radicals by raising each of the side of equation with the same power. And step 4, solve the new equation using standard procedures. And step 5, check the obtained solution or solutions in the original equation. Let us now have some examples. Example number 1, solve square root of x minus 5 is equal to 3. For the first step, write the original equation, which will be square root of x minus 5 is equal to 3. Next is isolate the radical expression to one side. With the given equation, we will apply addition property of equality, which gives us square root of x minus 5 plus 5 is equal to 3 plus 5. Simplify by combining the terms on each sides of the equation. On the left side, negative 5 plus 5 is 0. And on the right side, 3 plus 5 is equal to 8. And it leads us to square root of x is equal to 8. Since the index of the radicals is 2, then for the next step, square both sides of the equation to eliminate the radical sign. So we have the quantity square root of x squared is equal to square of 8. So x is equal to the square of 8, which is 64. Therefore, the solution for the given radical equation is 64. To check, substitute x in the original equation with 64. So, from square root of x minus 5 is equal to 3, we have now square root of 64 minus 5 is equal to 3.
Take the square root of 64 and that is equal to 8. Then, 8 minus 5 is equal to 3. So, 3 is equal to 3. Therefore, this solution, which is 64 in the radical equation square root of x minus 5 is equal to 3 is correct. Did you get it? I hope you can follow, class. Let us now have example number 2. Solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. Again, solve the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. For step 1, write the original equation of the sum of square root of 4a minus 7 and 2 is equal to 5. And for step 2, isolate the radical expression on one side of the equation by applying addition property of equality. Add the additive inverse of 2, which is negative 2, to both sides of the equation, resulting to the sum of the square root of 4a minus 7 and 2 minus 2 equals 5 minus 2. Combine similar terms, so the equation now is the square root of 4a minus 7 is equal to 3. For step 3, we eliminate the radical by squaring both sides of the equation since the index of the radical is 2. So it will become the quantity of square root of 4a minus 7 squared equals 3 squared. Squaring the term with the square root will remove the radical sign. So it gives us 4a minus 7 is equal to 9. Applying addition property of equality to isolate the variable, it will be 4a minus 7 plus 7 is equal to 9 plus 7. To simplify the equation, combine like terms, and now we have 4a is equal to 16. Then, apply multiplication property of equality to remove the numerical coefficient of the variable by dividing both sides by 4. Cancel out 4, so a is left alone, then 16 divide 4 on the other side is equal to 4. Hence, a is equal to 4 and the solution is 4. And for the last step, check the solution obtained to the original equation, which is square root of 4a minus 7 plus 2 is equal to 5. Substitute the variable a with 4, so the sum of the square root of 4 times 4 minus 7 and 2 equals 5. Then get the product of 4 times 4, which is 16, and 16 minus 7 is 9. The square root of 9 is 3, and 3 plus 2 is equal to 5, then 5 is equal to 5. Therefore, the solution obtained is correct. Do you understand? Good job, dear grade 9 learners. Now, let us proceed to the page 7, activity 3, entitled There's a Reason for Every Action on your self-learning module. In this activity, you are instructed to complete each table by filling the steps and their corresponding reasons. Are you ready? Sounds great! Let us have problem number 1. With a given radical equation, square root of x plus 8 is equal to 3. For this problem, what do you think is the first step in the table? Correct! It is square root of x plus 8 is equal to 3. The reason is, write the original equation. Since the radical expression is already isolated, we now proceed to the next step that results to the quantity of square root of x plus 8 squared is equal to 3 squared. What do you think is the reason for this? Correct. Square both sides of the equation to eliminate the radical sign. What is the next step if the corresponding reason is simplification?
Very good. The equation will be x plus 8 is equal to 9. The radical was eliminated and the square of 3 is equal to 9. And for the next step, x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8. What is the reason for this step? Excellent, dear students. The equation became x plus 8 minus 8 is equal to 9 minus 8 because we applied addition property of equality. And for the last step, by combining like terms on both sides, we will have x is equal to 1. The reason is the additive inverse and simplification. The solution for the given radical equation is 1. To check if the answer is correct, we just have to go back to the original equation, which is the square root of x plus 8 is equal to 3. Substitute x with 1. It will give us the square root of 1 plus 8 is equal to 3. Simplify the radicand. 1 plus 8 is equal to 9. Get the square root of 9, and that is 3. Then 3 is equal to 3. Since both sides of the equation is already the same, therefore, the solution obtained in the equation is correct. Wow! Great job, grade 9 learners! Now, let us have a quick recap of the steps in solving radical equation. Step 1, write the original equation. Step 2, isolate the radical expression to one side of the equation. Step 3, eliminate the radicals by raising each of the side of the equation with the same power. If there is still a radical, repeat step 2 and 3. Step 4, solve the new equation using standard procedures. And step 5, check the obtained solutions in the original equation. So, we were able to apply our understanding about solving radical equations. Let us put that understanding to the test by answering the given learning activity sheet for week 7. For test 1, circle the number, where you have to encircle the possible values that satisfy each radical equation. And test 2, the math word puzzle. You have to solve each radical equation and write the answer in words inside the boxes. Note that one letter in each box. And these are your assigned tasks to do and write your answer on your math notebook. If you have any question, you can ask your respective grade 9 math teachers. Well, that is for now. I hope you learned a lot today, and you will have more of this on the next meeting. Again, I am Bianca Marie M. Dugay, your mathematics anchor teacher for grade 9. May you always have the joy at learning at home. Until next time, keep safe and God bless us all. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Mayang agad panabot, naimbag na mali, at magandang hapon mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo, hatid ng RTV Tarlac, Channel 26. At sa bayang narinig sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac at napapanood din sa Converge Channel 100. Ako ang inyong lingkod, Binibining Kay, bilang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikasyam na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood live na live mula rito sa Heroda Tarlac sa pamamagitan ng ating remote live broadcast. Maaari kayong makilahok sa ating diskusyon sa pamamagitan ng pag-comment sa ating opisyal na Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac,
Channel 26. Para naman sa mga nakikinig at sumusubaybay sa ating estasyon sa radyo at telebisyon, maaari kayong mag-iwan ng inyong mensahe o ng inyong mga katanungan sa numero bilang 0926-102-1023. Uulitin ko, 0926-102-1023. Kumusta mga kapantas? Sa Pilipino, laging tandaan ang tatlong S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may tatlong T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Sa panibagong araw ng talakayang ito, amin kayong inaasahang makamit ang mga sumusunod na Most Essential Learning Competencies na una, na isusulat ang isang paglalarawan ng sariling kultura na maaaring gamitin sa isang pagsasalaysay. Ikalawa, na paghahambing ang kultura ng ilang bansa sa Silangang Asya batay sa napanood na bahagi ng teleserye o pelikula. Ikatlo, nagagamit ang mga pahayag sa pagsisimula, pagpapatuloy ng mga pangyayari, at pagtatapos ng kwento. Kaya naman, tara! At simulan na natin ang ating muling paglalakbay sa Timog Silangang Asya at patuloy na kilalanin ang kanilang kultura at panitikan. Marahil may jet lag pa nga ang ilan sa inyo matapos nating bisitahin ang China sa nakaraang episode at tinalakay ang kanilang maikling kwentong pinamagatang HENYO, ang manlililok ng bato. Kasama rin sa ating tinalakay ang iba't ibang uri ng maikling kwento. Tandaan natin ang mga ito, mga kapantas, sapagkat ito ay may kinalaman pa rin sa ating episode ngayong araw. Yan mga kapantas, may tanong agad ako sa inyo dahil katatapos lamang ng MMFF o Metro Manila Film Festival para sa taong 2021. Curious ako kung sino sa inyo ang mahilig manood ng pelikula o di kaya'y teleserye. Ngayon, maaari niyo bang ihambing ang kamakailan lang na teleserye o pelikula na inyong napanood sa kultura ng Silangang Asya? Yan ang inyong unang gawain at gawin iyan sa inyong sagutang papel at isulat ang code na gawain 1.1. Maaari din kayong magbigay ng inyong kasagutan sa ating Facebook Live comment section. Makinig pa ng mabuti mga kapantas sapagkat narito pa ang aking karagdagang panuto. Ihambing ang kulturang taglay ng pelikulang napanood sa kultura ng ilang bansa sa Silangang Asya na makikita sa loob ng kahon sa ibaba. Ilagay ang titik ng kultura sa angkop na kahon. Uulitin ko ang aking panuto. Ihambing ang kulturang taglay ng pelikulang napanood sa kultura ng ilang bansa sa Silangang Asya na makikita sa loob ng kahon sa ibaba. Ilagay ang titik ng kultura sa angkop na kahon. Pakinggan niyo ako ng mabuti mga kapantas. Letter A, mabuting pagtanggap o pakikitungo. Letter B, matatag na pagsasama ng pamilya. C, tibay at lakas ng loob. Letter D, positibong pananaw sa hinaharap. Letter E, negatibong pananaw sa kasalukuyang pangyayari. Letter F, matinding kaayawan sa pandaraya at pagnanakaw. Letter G, pagmamalasakit sa ibang tao o pakikipagkapwa. Letter H, pagkontrol sa buhay ng anak o kamag-anak. Letter I, kadalasang hindi pagkakasundo ng manugang at biyenan. At letter J, pagpapahalaga sa kayamanan at kapangyarihan. Mga kapantas, maaari ninyong screenshot ang bahaging yan upang mas mapadali ang inyong pagsasagot. Muli, maaari din kayong magpadala ng inyong kasagutan sa ating Facebook Live comment section. At narito at babasa ako ng
Ilan? Ito mga kapantas, mag-aaral mula sa Corazon si Aquino High School. Kate Ambrosio, hello sa iyo kapantas. Ang sagot niya ay ang pelikulang Anak na pinagbidahan ni Claudine Barreto at Vilma Santos na nagpakita ng katatagan ng pamilya at pagkontrol din sa buhay ng anak o kamag-anak. Ako, napakaganda ng movie na yan na Anak. Okay, pili pa tayo ng isa. Mula naman kay Darlo Paraso ng Corazon si Aquino High School, ang movie na Crazy Rich Asian. Naku, paborito kong movie ito. Na parehong nagpakita ng hindi pagkakasundo ng manugang at biyanan at pagpapahalaga sa kayamanan at kapangyarihan. Ayan, marami pong salamat sa mga sumasagot sa ating Facebook comment. Mga kapantas, ayan yung binasa kong mga kasagutan, maaari niyong maging halimbawa at makatulong sa inyong pagsasagot para sa ating unang gawain. Sa aking pagpapatuloy, alam mo ba na sa pagbabasa natin ng maikling kwento ng katutubong kulay, mahalagang matukoy natin ang kaibahan nito sa iba pang uri sapagkat masasalamin sa uring ito ng maikling kwento ang kultura ng mga Asyano. Mayaman at makulay ang kultura ng bawat bansa sa Asya, kaya mahalagang matukoy at mailarawan natin ang kulturang ito bilang pagkakakilanlan ng mga kapatid nating Asyano. Kaugnay nito, mahalagang matukoy at magamit natin ang iba't ibang pahayag sa pagsisimula, pagpapadaloy at pagtatapos ng isang kwento. Ngunit ano-ano nga ba ang mga pahayag na maaari nating gamitin sa pagsisimula, sa gitna at sa pagwawakas ng isang kwento? Nakakatulong nga kaya ang mga pahayag na ito sa pagpapadaloy natin ng buod ng isang akda? Yan ang ating aalamin ngayong araw. Ang maikling kwento ay isang halimbawa ng pagsasalaysay. Ang pagsasalaysay ay isang uri ng pagpapahayag na may layuning ikwento ang mga pangyayari na maaaring pasalita o pasulat. Ito ay isa sa mga pinakagamitin sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan ng tao sa kanyang kapwa. Ang pagsasalaysay ay maaaring ibatay sa sariling karanasan, nasaksihan o napanood, napakinggan o nabalitaan. Maaari din sa nabasa at likhang isip lamang. Sa paglikha ng isang salaysay, ang may akda ay dapat na maging malikhain at mahiglay ng malawak na imahinasyon sa paglikha ng bias ng simula at wakas. Narito ang mga katangiang dapat taglayin ng isang talatang nagsasalaysay na isasaalang-alang mo sa iyong pagsusulat. Una, may maganda o mabuting pamagat. Ito ay dapat na maging maikli lamang, hindi katawa-tawa at lumilikha ng pananabik. Ikalawa, may mahalagang paksa o diwa. Kinakailangan ito ay kapupulutan ng aral at maging kapaki-pakinabang sa babasa. Ito rin ay dapat na nagbibigay ng mga bagong kaalaman sa mga babasa o makikinig, o kaya naman ay naiuugnay sa kanilang naranasan o kalagayan na makatutulong sa pag-unlad ng kanilang pagkatao. Ikatlo, may wasto o maayos na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ang karaniwang pagsasalaysay ay nag-uumpisa sa simula ng mga pangyayari na sinusundan ng mga gitnang pangyayari at pagkatapos ay wakas na pangyayari. Narito naman ang ika-4. May kaakit-akit na simula.
Ang unang pangungusap ng salaysay ay dapat na makalikha ng pananabik sa babasa o makikinig upang makuha ang atensyon at interes nito hanggang sa matapos niya ang pagbabasa o pakikinig. Makinig pa ng mabuti mga kapantas sapagkat narito ang ikalima. May kasiyasiyang wakas. Kinakailangang ang wakas ay nagkikintal ng isang impresyon sa isip ng babasa upang magkaroon ito ng bisa. Sa kabuuan, ang isang talatang nagsasalaysay ay dapat magtaglay ng sumusunod na katangian upang ito ay maging mabisa. Una, kinakailangang ang mga kaisipan nito ay nagtataglay ng kaisahan. Ikalawa, kinakailangang ito ay nagbibigay diin sa mahahalagang pangyayaring isinasalaysay. Ikatlo, may paglalarawan upang magkaroon ng kulay at buhay ang mga pangyayari. Ikaapat, may kasukdulan na siyang lumilikha ng pananabik sa bumabasa o nakikinig. Sa pagsulat ng kwento ay maaari din isaalang-alang ang tatlong uri ng pananaw o paningin sa pagsasalaysay. Dito na ibabatid kung sino ang naglalakad o nagsasalaysay ng mga pangyayari sa kwento. Narito ang tatlong uri ng pananaw o paningin. Makinig ng mabuti mga kapantas. Una, unang panauhang pananaw o first person point of view o ang tinatawag nating POV. Ang naglalahad o nagsasalaysay ng mga pangyayari ay gumagamit ng unang panauhan o ng panghalip panaong ako. Maaaring ang nagsasalaysay ay gumagamit ng ako. Maaaring ang nagsasalaysay na gumagamit ng ako ay isa sa mga tauhan na nagsasalaysay ay isa sa mga tauhan o di kaya ang author mismo. Ikalawa, ang tinatawag nating ikatlong panauhang pananaw o third person point of view. Ang tagapagsalaysay ng mga pangyari ay gumagamit ng panghalip panaong siya. Sa ganitong uri ng pananaw ay limitado lamang sa nakikita ng tagapagsalaysay ang kanyang nailalahad. Hindi niya kasi mababasa ang iniisip ng tauhan, gayon din ang damdaming taglay ng mga ito. Narito naman ang ikatlo. Ang tinatawag natin omnipotent point of view. Ang tagapagsalaysay ng mga pangyayari ay gumagamit din ng panghalip panaong siya o sila. Subalit sa pagkakataong ito, hindi lamang limitado ang kanyang pagsasalaysay sa nakikitang panlabas na kilos ng mga tauhan. Maaari din mabasa niya ang isipan at matukoy ang damdamin ng mga tauhan. Ayan mga kapantas, uulitin ko, ayan ang tinatawag nating tatlong uri na pananaw o paningin. Una, ang unang panauhang pananaw o first person point of view. Ikalawa, ang ikatlong panauhang pananaw o third person point of view. At ang ikatlo ay maladyos na pananaw o omnipotent point of view. Makinig pa ng mabuti mga kapantas dahil ang susunod ninyong mapapakinggan ay may kinalaman sa ating isa pang gawain. Kaya ihanda na ninyo ang inyong papel at panulat at isulat muli ang code na gawain 1.3. Suriin kung anong paningin o pananaw ang makikita sa bawat bilang at saka ipaliwanag kung bakit ito ang iyong sagot. Uulitin ko ang panuto. Suriin kung anong paningin o pananaw ang makikita sa bawat bilang at saka ipaliwanag kung bakit ito ang iyong sagot. Para sa unang bilang.
Dumating ang matandang iyon sa isang pagkakataong hindi inaasahan. Isa iyong matandang kubang papilay-pilay na lumapit at naupo sa nakatumbang lusong. Walang makapagsabi kung sino siya at wala namang nag-aksaya pa ng panahong mag-usisa. Ang totoo'y hindi siya gaanong napag-ukulan ng pansin, kung hindi lamang siya nadakil ng mga katutubong nagkakatuwaan pa sa paghabol sa iaalay na baboy kaugnay sa itinaraos nilang kanyaw. Isang talata mula sa akdang Isang Matandang Kuba, Gabi ng Kanyaw ni Simplicio Bisa. Ulitin ko ang katanungan, anong uri ito ng paningin o pananaw? At ipaliwanag ang inyong sagot. Alamin natin ang tamang kasagutan sa unang bilang. Kung ang sagot mo ay ikatlong panauhan o third person point of view, tama ang iyong sagot sapagkat mapapansin mula sa talata na ito ay ginamitan ng panghalip na panaong siya. Dumako na tayo sa ikalawang katanungan. Tandang-tanda ko pa noong una siyang matanggap sa aming opisina. Wala sa kanya ang pagtitiwala sa sarili na madaling mapansin sa iba pang namamasukan sa amin. Hi, sabi niya. I'm Delia Delizo. Just call me Del, sabi ng isa pa. Ngunit siya ay nanatili sa isang sulok hanggang tawagin ng aming boss upang takdaan ng mga gawain. Lihim ko tuloy na tinignan ang kanyang biodata na naiwan sa hapag. Mrs. Jeronima Soriano, 42 taon at may 2 anak. Taga Manikilya, iyon din ang gawain na nasa isanihang tanggapan. Dahilan ng paglipat, malapit sa aming tanggapan sa kanilang tirahan. Mula sa akdang Paghihintay ni Genoveva Edrosa Matute. Muli, anong uri ng paningin o pananaw ang inyong kasagutan sa ikalawang bilang at ipaliwanag ang inyong sagot. Atin na muling alamin ang tamang kasagutan. Kung ang sagot mo ay maladyos na pananaw o omnipotent point of view, palakpakan ang inyong sarili dahil yan ay tumpak. Sapagkat batay sa talata, hindi naging limitado ang panlabas na kilos ng tauhan at natukoy rin ang isipan at damdamin ng iba pang tauhan. Dumako na tayo sa huling bilang. Ilang Pasko na bang tinititigan ko sa bawat anggulo itong aking Christmas tree. Pilit ko itong pinapaganda kahit alam kong wala namang ibang nakakatunan nito kundi ako. 6 na pie, malalagong berdeng dahon. Pinalumitian ko ng mga mamahaling pulang bola at puting poinsettia. Magkano na ba ang nagastos ko sa pagbili ng palamuting ito? Aking Christmas tree. Ni Mary Grace Del Rosario. Ang tamang kasagutan ay unang panauhang pananaw o first person point of view. Mahusay ka kung nakakuha ka ng 3 puntos. Palakpakan ninyong muli ang inyong mga sarili. Sana'y naging mas malinaw sa inyo ang 3 uri ng pananaw o paningin sa pagsasalaysay upang ito ay makatulong sa inyong pagbuo ng inyong sariling salaysay o kwento. Ayan mga kapantas, may isa pa akong katanungan na nais kong sagutan ninyo sa pamamagitan ng ating comment section sa ating Facebook Live comment section. At maya-maya, pabasahin natin yan kapag meron pa tayong kaunting oras. Narito ang aking katanungan. Sa pang-araw-araw nating pamumuhay, ano-ano ang mga dapat nating tandaan kapag tayo ay nagbabahagi ng mga impormasyon sa ating kapwa? Paano mo isinasalaysay ang mga impormasyong ito? Uulitin ko ang katanungan. Sa pang-araw-araw nating pamumuhay, ano-ano ang mga dapat nating tandaan kapag tayo ay nagbabahagi
ng mga impormasyon sa ating kapwa. Paano mo isinasalaysay ang mga impormasyon ito? Lalo na ngayong panahon ng pandemya, di ba mga kapantas, napakaraming impormasyon na dapat nating matandaan para sa ating kaligtasan. Umiwas lamang sa fake news mga kapantas ha. Muli, maaari kayong magbahagi ng inyong kasagutan sa ating comment section sa ating Facebook Live o sa aming cellphone number. Ito, naka-receive po kami ng mensahe mula kay Prince Bugarin. Ayon sa kanya, nagbabahagi siya ng impormasyon. Kapag nagbabahagi siya ng impormasyon sa kanyang kapwa, tinitiyak niya na ang impormasyong ibabahagi niya ay tama. Isinasalaysay niya ang impormasyong ito sa pamamagitan ng pagpangangalap pa ng iba pang impormasyon. Yan, maraming salamat sa iyo, Prince ng Corazon C. Aquino High School. Tama yung kanyang naging kasagutan. Kapag nagbabahagi tayo ng impormasyon, dapat matiyak natin na tama ang mga impormasyon na ipinamamahagi natin. Okay? Dumako na tayo ngayon sa susunod na gawain. Makinig ng mabuti at babasahin ko ang panuto. Ilagay ang code na gawain 1.4, lagyan ng heart emoji kung ang bilang ay tamang kaisipan o gawain sa pagsasalaysay at angry emoji naman ang hindi. Unang bilang. Maaring maging basihan ng pagkukwento ang isang bagay na iyong nabasa o narinig. Kung ang sagot mo ay heart emoji, tama ang iyong kasagutan. Ikalawang bilang. Mahirap makabuo ng kwento o pagsasalaysay ang isang taong hindi palabasa o palanoon. Kung ang sagot mo ay heart emoji, tamang muli ang iyong kasagutan. Ikatlong bilang. Kailangang maghanda ng balangkas sa pagsulat ng kwento. Kung ang sagot mo ay heart emoji, tama ang iyong kasagutan. Para naman sa ika-4 na bilang, sa pagsisimula ng kwento ay maaaring gumamit ng mga tuwirang pahayag o tanong upang maging kawili-wili ito. Kung ang sagot mo ay heart emoji, tamang muli ang iyong kasagutan. Para naman sa huling bilang, ang simula ng kwento ay higit na mahalaga kaysa sa wakas nito. Kung ang sagot mo ay angry emoji, tamang muli ang iyong kasagutan. Palakpakan ninyo ang inyong kahusayan mga kaputas. At para sa ating huli at tampok na gawain ngayong araw, ikaw ay susulat ng maikling kwento na may kinalaman sa ating kultura. Layunin nitong maibahagi mo ang maikling kwentong naglalarawan sa kultura ng Pilipinas sa iyong mga kamag-aral at kaklase na hindi masyadong pamilyar sa ating kultura. Ang maikling kwentong iyong isusulat ay maaaring gumamit ng alinman sa sumusunod na paksa. Una, kaugalian, paniniwala at tradisyon ng mga sinaunang Pilipino. Ikalawa, ang kalagayan ng kababaihan sa kulturang Pilipino. At ang ikatlo, ang pamilyang Pilipino sa nagbabagong panahon. Maaari nyo screenshot ang bahaging iyan. At narito ang rubrics na inyong susundan sa pagbuo ng inyong maikling kwento. Maaari nyo rin screenshot ang bahaging iyan mga kapantas at inaasahan kung kayo ay makakakuha ng 3 puntos o ang pinakamataas na puntos mga kapantas. Inaasahan kong nauunawaan ninyo ang ating naging pagtalakay ngayong araw na ito. Maaari ninyong ipasa ang inyong mga kasagutan sa ating gawain sa inyong guro sa Filipino sa araw ng Retrieval of Modules. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayong araw. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi din natin sa iba. Muli, ako si Ma'am Kay Punla
ang inyong teacher broadcaster sa Filipino ika-9 na baitang, na siya ring sumulat ng script na ito na ipinagtibay naman ni Dr. Roland B. Galamay, dalubguro ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kabantas, walang ligaya sa lupa ang di dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing, we are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud, I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Project Shine, Aral TarlakHenyo, here in RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC 828 Radio Filipino Tarlac.
We are also seen via Converge Channel 100 and RTV Channel 26 Facebook Live. This is teacher Rachel Bagalay Sikat of Moncada North District, your host this afternoon for another segment in OSDS Hour. And we are live via remote broadcast all the way here from Moncada. Before we start, I would like to greet our Division Superintendent, Dr. Ronaldo A. Poson, our two ASDS, Ma'am Maria Celina L. Vega and Dr. Armando A. Capili, our two chiefs in CID, Dr. Paulino D. Depano, and in SGOD, Dr. Noel L. Linsao. Good afternoon po. This afternoon, I have the honor to introduce our guest principal and also a very close friend of mine, ang napakagaling at ang napakasipag na principal ng Balawang Elementary School of Paniki West District, Dr. Maryhill Cruz Hoson. Hello ma'am and a pleasant afternoon po. Kindly greet our viewers po and our listeners this afternoon. Isang magandang hapon po, Ma'am Rachel. At gusto ko din pong batiin ng isang mapagpalang araw ang atin pong Schools Division Superintendent, Dr. Ronaldo Poson, ang atin pong dalawang ASDSS, Ma'am Maria Celina Vega, Dr. Arman Capili, ganon din po sa Chief ng ating CID, Dr. Paulino Dipano, sa Chief ng ating SGOD, Dr. Noel Linsao, at sa amin pong PSDS sa Paniki West District, Sir Teddy M. Hoson, sa lahat po ng mga punong guro, mga guro na nakasubaybay sa atin ngayon through different platforms. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Yan. Thank you, Ma'am Maryhill, for your warm greetings sa ating mga viewers. So at this moment, ma'am, pag-uusapan po natin yung nalalapit na pagbubukas ng limited face-to-face. So most of the schools in our division are already preparing for this. So kayo po ma'am, regarding this matter, ano po yung inyong mga ginagawang paghahanda para sa nalalapit na pagbubukas ng face-to-face classes? Okay, so thank you so much ma'am para sa katanungan na yan. Katulad po ng ibang mga paaralan sa atin pong division, ang Balawang Elementary School po ay patuloy po ang paghahandang isinasagawa para sa nalalapit po na pagbubukas ng face-to-face classes. At matapos po yung isinagawang orientation para sa mga school heads, ay kaagad po kaming nag-convene ng aking mga fellow teachers sa Balawang Elementary School nang upang sa ganon makapacitate po ang bawat isa, particular na po dun sa mga specific indicators na nakasaad sa ating school safety assessment tool nang upang sa ganun po maging handa ang mga kaguruan pagdating po sa pagro-roll out nito in their respective classroom po para po malaman po ng mga magulang kung ano yung mga paghahandang kailangang gawin nang mabigay po nila yung kinakailangang tulong ng paaralan para po maging handa ang lahat sa kaligtasan ng mga guro at mag-aaral. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Pagdating naman po sa physical aspect ng ating school, ano po yung mga nire-ready niyong preparations po, ma'am? Okay po, pagdating po sa physical aspect ng school na napakahalaga pong tignan lahat ng aspeto dahil safety po ang pinag-uusapan dahil despite na naghahanda po tayo para sa face-to-face classes, nandyan pa rin po ang banta ng COVID-19. Kaya ang una po namin ginawa ay minap po yung ating mga school facilities dahil syempre medyo matagal nang hindi nagagamit for face-to-face classes. In-inspect ang bawat classroom, tinignan po yung mga areas na nangangailangan ng repair. Lalo na po yung mga repair na may kinalaman sa ventilation, sa mapping of safety ng mga mag-aaral, yun po yung ating inuna at ikinasa para po ma-address na po natin. At sa bawat classroom po, nag-come up din po kami ng isang contextualized scheme. Ito po yung aming tinatawag na color coding scheme for safety, kung saan ang bawat silid-aralan po ay may mga specific markings po, may mga color-coded lines
na may mga particular na ibig sabihin. Just to give some example, ma'am, no, yung area po na personal na space na ginagalawan ng mga mag-aaral, naka-enclose po siya sa white lines. Yung mga common spaces po and hallways naka-enclose sa mga kulay green na markers. Yung personal space po ni teacher para sa kanyang personal safety ay naka-enclose sa red markers at meron din pong mga nakaplot na going to and going from arrow and social distancing markers po na nakakulay blue and kulay yellow. So yun po yung aming mga isinasagawang paghahanda para sa physical na aspeto ng aming silid-aralan at ng aming paaralan. Ayan, so parang napakadaling tandaan no, ma'am, kasi meron tayong ginawang color coding scheme. Ayan, so how about naman po sa mga ibang aspects like pagdating sa teaching and learning? Pagdating po sa teaching and learning, sa tulong po ng mga teachers at ng aming school property custodian, amin pong in-inspect yung mga teaching aids, yung mga textbooks at yung pong kasapatan ng mga supplies na aming ginagamit para sa pagbubukas ng limited face-to-face. At syempre po, kahit po i-open natin ang limited face-to-face, still meron pa rin po siyang ka-alternate na MDL. So sinisiguro po natin sa pamamagitan ng tamang programming of resources na ang mga ito ay matutugunan ng sapat para po lahat ng mga mag-aaral na papasok ay mananatiling ligtas at mararamdaman po nilang pinaghandaan po ng paaralan yung kanilang nalalapit na pagbabalik. Okay, ma'am. So, natapos na po tayo sa physical aspect and then teaching and learning. Ngayon naman, ma'am, mapunta naman tayo sa well-being protection po both ng ating learners and teachers naman po, ma'am. Okay po, pagdating naman po sa safety and well-being, meron po kaming ilo-launch na innovation project niyan sa tulong po ng aming school DRRM coordinator, si Sir Michael Andres, kung saan ilulunsad po namin ang project passcode bago po dumating ang time na darating na ang mga mag-aaral para sa face-to-face classes. Amin po silang bibigyan ng mga codes at magkakaroon po ng scanner doon sa registration area nang ma-minimize po yung contact. Bukod po doon, yun po yung bali magsisilbing IDs po nila. At bukod po doon ay amin pong sinisiguro sa pamamagitan pa din po ng ating mga kaguruan ng property custodian na tinitignan po kung sapat pa po yung supply ng mga cleaning materials, alcohol, mga personal protective equipment para po sa mga guro at sa mga mag-aaral kapag po sila ibabalik na. Okay, ma'am. So, dahil nga po kailangan natin ng tulong din no ng ating mga parents pagdating dito sa pagbubukas ng face-to-face, paano po kayo nakipag-coordinate sa kanila? Okay, ma'am, sa totoo lang po, nung una po kasi initially, di ba, alam ko common dilemma naman to ng mga paaralan na at first, hesitant po ang ating mga magulang pagdating sa pagbubukas ng face-to-face kasi andito pa din naman ang COVID-19 pandemic at marami po sa ating mga school-age children ay andun pa lang po sa proseso na binabakunahan pa lang po sila. So ang pinakamagandang paghahanda po dito ay siguraduhin ma-i-orient po sila at yun po yung ginawa namin. Nagsagawa po kami ng mga limited face-to-face orientation ng magulang kung saan amin pong ipinakita sa kanila yung safety assessment tool. Amin pong ginather yung mga kinakailangang datos nang upang sa ganun alam po nila na yung safety ng kanilang mga anak ang number one priority pa din po natin pagdating sa pagbubukas ng klase. So ang kailangan lang naman po dito ay bukas na linya ng komunikasyon sa pagitan ng paaralan at ng tahanan nang upang sa ganun, anuman po yung mga unresolved issues and concern, madali po siyang napag-uusapan tungo sa pagkakaunawaan po ng mga magulang at ng paaralan. So yun po, nag-orient po kami ng mga magulang po natin. Okay, ma'am. That's good po, ma'am. That's good to hear po. And how about naman po sa vaccination status po ng ating mga teachers po siguro and lahat po ng mga papasok dyan sa inyong mga paaralan? Okay po. Pagdating po sa vaccination status po ng 15 na kaguruan ng Balawang Elementary School, 100% vaccinated na po. At pagdating naman po sa mga non-teaching personnel, yung ating mga utility worker, yung ating pong mga administrative staff, sila rin po ay bakunado na. At doon po sa aming barangay, sa Barangay Balawang,
meron po kasing sariling RHU yung aming barangay na meron pong sariling clinic na namamahala para hindi lang po yung mga nagtatrabaho, kung hindi pati yung mga ordinaryong mamamayan ay mabigyan ng bakuna. That way po, yung ating mga magulang, yung mga mag-aaral, safe din po sila just in case magbubukas na po ang ating limited face-to-face classes. Ayan, okay po ma'am. So sa tingin niyo ma'am, ang inyong paaralan ba ay may sapat na mga COVID supplies para sa ating mga mag-aaral na mga papasok? Yes, ma'am. Meron po kasi kami diyang continuous improvement project, ang aming Project Health sa pangunguna po ni Ma'am Maylene, at part po ng responsibility ng core group ng Project Health ay i-ensure po na sapat yung mga anti-COVID-19 supplies, yung mga cleaning materials, pati na din po yung mga kinakailangang equipment para masiguro pong ligtas at naipatutupad po yung mga health protocols na mandated po ng IATF at DOH sa loob at labas po ng paaralan. Okay, ma'am. So, di ba ma'am, dito sa ating face-to-face classes, ang ating priority, ating mga struggling learners, tama po ba? Yes, So, ma'am. kayo po ma'am, paano po kayo nag-profile ng mga learners nyo? Ano po yung mga ginamit nyong tool para ma-screen ng mabuti ang ating mga learners na papasok? Okay po, ma'am. Napakaganda po nung question, ma'am. No? Doon po sa aming orientation, pagkatapos po ng orientation for face-to-face, meron po kasi kaming dinesign na contextualized data gathering tool kung saan yung mga responses po doon, pag kinonsolidate ay mag-guide po ang paaralan para po masagutan ng tama yung mga indicators na nandoon sa ating school safety assessment tool. So sa pamamagitan po ng tool na ito, na kinontextualize sa level po ng mga ng paaralan at pangangailangan ng mga magulang, hindi lamang po yung profiling of learners pagdating po sa kanilang academic capability yung aming kinuha, kung hindi pati na rin yung profile nila pagdating sa health, kung sino po ba yung ating mga learners na mayroong mga comorbidities like diabetes, asthma, hypertensive po ba ang mga learners. And aside from that po, pinrofile na din po namin yung kung gaano sila kalayo sa school at kung meron din po ba silang mga masasakyan, kung accessible ba sa kanila ang paaralan pag sila po ay papasok kapag nagbukas na po ang limited face-to-face. Okay, napakaganda naman po nun, ma'am. So, ma'am, have you done already your school simulation for the limited face-to-face? Sino po yung mga in-invite nyo for your school simulation po? Okay, so ma'am, actually nakaplan na po kaming mag-simulate sana para sa susunod na mga araw. Kaya lang po, dahil po sa biglaang paglobo ng COVID-19 cases na naman at recently may naitalang isang case ng COVID-19 sa aming barangay, ipinagpaliban muna po namin itong mga ganitong activities na nagre-require po ng face-to-face interaction. Kaya siguro po kapag nabawasan na ulit yung ating mga cases, at safe na ulit na magpapunta ng mga magulang or even learners para sa simulation, ito po ay itutuloy na po ng aming paaralan. Ayan, ma'am. So sa tingin nyo ba, handang-handa na ba ang Balawang Elementary School para sa pagbubukas ng face-to-face classes? Pagdating po ma'am sa commitment and dedication ng mga key players, lalo na ang mga kaguruan at pagdating din po sa matinding suporta ng mga magulang at ng aming komunidad sa pangunguna na po ng Barangay Balawang LGU, alam ko pong handang-handa na po ang aming paaralan. Ang tanging mga restrictions na lamang po sa paghahandang ito ang nagbibigay ng challenges sa amin. Siyempre yung mga hindi po natin kontrolado katulad ng biglaang paglobo ng mga cases. So yun po yung minsan naghahamper doon sa ating isinasagawang preparation. Yes, ma'am. Lalo na ngayon, ma'am, tumataas na naman talaga yung mga cases natin dito sa Tarlac, no? So, thank you, ma'am, for sharing your preparations regarding on the upcoming face-to-face classes. And I'm sure madami pong nakuhang mga ideas yung ating mga viewers for today kung paano din nila ihahanda yung kani-kanilang mga schools, no po? Pero lagi po nating tatandaan na dapat lagi pa rin nating sundin ang mga itinakdang safety protocols para sa ating kaligtasan. Okay, so maiba naman po tayo, ma'am, no? So pag-usapan po naman natin yung tungkol sa Project Safe CI. So ang alam ko na nakatanggap daw po kayo ng award pagdating dito. So explain niyo po muna, ma'am, kung ano tong Project Safe CI?
Okay, ma'am. So thank you po. Ang Project Safe CI po or Secretary's Award for Excellence in Curriculum and Instruction ay isang nationwide undertaking po na pinangunahan ng Undersecretary for Curriculum and Instruction. So layunin po nito na maiangkla po yung pagbibigay ng award ng departamento natin, ang DEPED, doon po sa isinasagawang Project Praise ng Civil Service Commission or yung Program for Rewards and Incentive for Service Excellence. So dito po, nagkaroon po ng nominasyon sa division level at sa pamamagitan po ng nominasyon na ito ay napili po yung mga paaralan na ipapadala ng ating division para po sa regional level po na patimpalak at ito po ay nahahati sa iba't ibang kategorya. So meron po tayong search for most focused elementary school, meron din po yung search for most focused junior high school, junior high school, senior high school, and most focused schools division office po, na nahahati pa po sa 3 subcategories, yung pong small school, medium school, and large school category. And during the awarding of regional winners of Project Safe CI, I believe yung school nyo ay nakakuha. So ano pong award ito? Okay, ma'am. So sa medium category po para sa elementary, sa grades 4 to 6 po, kasama ang aming pong paaralan ng napili na second best po sa buong Rehiyon 3 at ito po ay lubos po naming ipinagpapasalamat sa ating pong Schools Division Office dahil sa matinding provision ng technical assistance po na kanila pong ibinibigay sa mga paaralan para makaabante hindi lamang po sa kanilang pang-araw-araw na pagganap sa kanilang tungkulin kung hindi pa lalo pa pong mapaigting yung ating kampanyang #AngatTarlak po. So dito po hindi lang po yung aming paaralan, kung hindi maraming paaralan pa po sa ating division ang nagkamit ng gantimpala doon sa ating isinagawang Regional Praise Awarding po. Yes, ma'am. And isa na rin po yung aming school doon. Kaya congratulations Congrats sa po, atin, ma'am. about Yes. sa ating mga teachers. Yes. And how did you prepare naman po for this Project Safe CI? Okay po, pagdating po doon sa aming isinagawang preparation sa Project Safe CI, ang una po kasing dapat gawin kapag nominated yung school ay mag-submit po ng write-up. So sa write-up na ito, kailangan po nating i-enumerate yung ating mga programs, contextualized programs, projects, and activities sa school level at ipakita dito yung mga objectives at impact ng implementasyon ng mga nasabing programa. So sa pamamagitan po nito, nade-determine kung gaano po ka-focus yung isang paaralan para i-address po yung curriculum and instruction needs po ng ating mga mag-aaral. Ayan. So again, congratulations ma'am for that award. No Thank po. you po. So pero ang alam ko meron daw itong cash prize, 'di ba ma'am? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nakuha niyo na ba ito o hindi pa? Dun sa latest pong instruction na nanggaling po sa ating HRD, yung pong cash prize po, pag first placer kasi 15,000 po ang cash prize. Pag second placer, katulad po namin ay 10,000 and 5,000 po para sa mga third placer. At ang sabi po ng HRD, ito po ay ida-download na lamang po sa land bank account po ng mga school heads concerned. Anyway, ito po ay hindi naman po premyong para sa school head. Bagamat sa amin pong account i-download, ito po ay gagamitin namin dahil ang paghahanda para sa face-to-face ay nangangailangan naman po talaga ng mga resources. So malaking blessing po ito na makakatulong sa aming mga isinasagawang preparasyon. Ayan. So ma'am, itatanong ko sana kung saan nyo gagamitin. No? So sinabi nyo naman na idadagdag nyo siya sa pondo para sa pagbubukas ng face-to-face classes. Ayan. Yes, Again, congratulations po, ma'am. And ma'am, your school also is one of the 3 schools here in Tarlac Province, including Mayantok ES and our school, Mukada North Central Elementary School, which was accredited as SBM Level 3. Di po ba? So, ano po yung mga best practices dyan sa school ninyo? Bakit kaya kayo ay naging Level 3?
Okay, so ma'am, napakaganda ng katanungan ma'am dahil yan din po yung tinatanong ng iba na gusto pong i-elevate yung kanilang SBM level of practice. Ano daw ba ang sikreto para makamit yung advanced level pagdating sa school-based management? Ano po? So sa amin po, ang palagay kong pinakamagandang ma-share namin bukod dun sa aming mga programs, projects, and activities, naniniwala kasi kami sa Balawang Elementary School na ang SBM level of practice ay show window ng how we treat other people, how we treat the community, how we treat our fellow teachers, how we treat the parents. Kasi kapag po maganda po ang relasyon o samahan ng mga nabanggit nating internal and external stakeholders, anuman po yung adhikain ng paaralan ay madali po nating nakakamit sa pamamagitan po ng kooperasyon at pagtutulungan. At bukod po dyan, siyempre sa technical na aspect ng preparasyon, ang pinakamaganda po kasi nating preparasyon dyan ay mag-invest po tayo doon sa mga well-crafted, well-written, and well-communicated strategic plans katulad na lamang po ng ating mga ESIP na hindi po sapat na naisulat lang ng maayos kung hindi dapat na i-roll out po ng maayos sa mga external stakeholders nang upang sa ganon na-develop po yung shared ownership and shared leadership para nagiging instead na participant po, nagiging katulad po natin silang mga key players para po makamit yung mga objectives ng iba't ibang programs, projects, and activities ng ating paaralan. Yes, ma'am. Tsaka kailangan din natin siguro ng teamwork pagdating sa mga projects na yan because working together is a success. Alam na po natin yan. If everyone is moving forward together, then success takes care of itself. Tsaka alam ko naman na with your leadership, with your good leadership, and kasama ng mga inyong teachers, ay marami pa kayong may implement na mga magagandang projects that will benefit your teachers and of course, most especially your learners. So, Yes, ma'am, meron pa ba kayong mga pwedeng i-share na mga continuous improvement projects sa inyong paaralan? Okay, ma'am. So sa amin pong paaralan, meron po kaming mga ilang continuous improvement projects na ini-implement. Actually, ito pong mga programs, projects and activities na ito, nagagamit na po siya even before the time of pandemic. Pero dahil nagkaroon po ng pandemic at nagbago yung modality po natin, kumbaga nag-shift din po kami ng strategy kung paano natin siya isasagawa. Katulad na lamang po sa pag-cater ng aming mga non-numerates learners, meron po kaming tinatawag na Project Race Math. Before, nung wala pa pong pandemic, ito pong Project Race Math, ang ginagawa po dito ay nagde-develop ng mga contextualized materials, yung mga math teachers, and ginagamit po ito for remediation, and may mga remedial activities pong isinasagawa na ang nag-i-spearhead po ay yung mga math club officers. Pero dahil hindi nga po yan possible ngayong panahon na wala po tayong face-to-face, ang ginagawa po ng aming paaralan ay gumagawa pa rin ng mga contextualized materials at yung mga batang identified as non-numerate learners, batay sa mga nagdaang datos ng aming paaralan, sila po ay binibigyan ng mga materials along with their self-learning modules, every distribution and retrieval. So we also have our Project Rescue. Ito naman po yung para sa mga frustration readers. The same strategy din po with Project Race Math. Kasama pong inilalagay sa self-learning modules kit ng mga bata yung mga materials for reading remediation. And of course, isa po sa mga project na talagang napaka-proud po kami ay yung aming tinatawag na Project Save, or schools advocacy to reduce flooding. So ito, dire-diretso po namin isinagawa ito despite pandemic dahil nagre-report pa din naman po ang mga teachers sa paaralan at doon po ginagawa yung distribution and retrieval of modules, kaya mahalagang ma-ensure pa din po yung kaligtasan ng mga nagpupunta sa school namin. So dito po kasi dati, a few years ago, before po yung crafting ng aming ESIP, isa po sa aming mga pinakamatinding suliranin ay yung pagbaha ng 70% ng school grounds namin kapag rainy season. So sa pamamagitan po ng linkages with our barangay LGU, with our municipal LGU at pati na din po ng ating provincial government, unti-unti pong nasolusyonan ang mga suliranin ng aming paaralan sa pagbabaha.
At ngayon po ay nandun na po tayo sa phase 2 kung saan sa tulong po ng municipal government ng Paniki ay nagkaroon po tayo ng partnership activity upang yung aming dating flooded area na ngayon ay isang malaking lawn na po na hindi binabaha ay ma-convert siya sa isang sports hub na magagamit po niyan kapag po pwede na po ulit maglaro ng mga sports and games ang ating mga mag-aaral. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Napakadami niyo pala mga projects dyan, ma'am. And ayan, siguro marami pa kayong mga naiisip or na mga projects, no po, in the future, lalo na pagka nag-full blast na po yung ating face-to-face. So, any last words po, ma'am, before we end po? Okay po, thank you po Ma'am Rachel for this opportunity kasi since napakadalang ng ganitong pagkakataon na tayo po ay maimbitahan bilang guest po sa atin pong official na Facebook channel sa atin pong Aral TarlakHenyo. Nais ko pong ipaabot ang aking taos sa pusong pasasalamat sa lahat po ng aming mga external and internal stakeholders sa Balawang Elementary School, sa amin pong District Supervisor, Sir Teddy, sa laging pagbibigay ng inspiring words and technical assistance, sa amin pong Barangay Council, sa pamumuno ni Barangay Captain Linda Manuel, at syempre po sa mga magulang, sa pamumuno ng aming GPTA President, Melissa Sabado, at syempre hindi ko po pwedeng palampasin ang pagkakataong ito na pasalamatan yung aking pong mga kapartners, ang aking mga co-teachers sa Balawang Elementary School na lagi ko pong kasama sa anuman pong mga gawain, sa anuman pong mga adhikain na ang layunin ay pagandahin pa ang paaralan, mas pahusayin pa ang paraan ng pagtuturo, hindi lang para sa aming mga sarili, kung hindi lalo't higit para sa bata. Sabi nga natin, di ba, sa SBM, lahat ng mga initiatives na ito, lahat ng mga programang ito na ating isinasagawa ay para po sa kapakanan ng ating mga mag-aaral. Yes, para sa bata, para sa bayan. Para sa bayan. Ma'am? Yes, so Yes, thank you so much, Ma'am Mary Hill, for this interview. Isang karangalan para sa akin na ma-interview ang isa sa pinakamalapit sa puso kong aking kaibigan, Ma'am Mary Hill Hoson. Thank you po. And gusto ko rin magpasalamat sa aming supervisor, Dr. Roger P. Ramos, for this opportunity once again na mag-host ng isang segment dito sa OSDS Hour. So once again, on behalf of the Project Shine Aral TarlakHenyo here in RTV Tarlac Channel 26, I am Teacher Rachel Bagalay, Sikat. Manatili po tayong ligtas at matatag sa kabila ng hamon na ating kinakaharap. God bless po everyone. Bye po. Bye po. Thank you so much. Back. This is Sir Z, your teacher broadcaster. Magandang araw mga kapantas! Welcome to Aral TarlakHenyo. Bahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air